Kung na ba ito sila, Greg? Hindi ito lukuhan, Mayor. Hindi na ito lukuhan. This is the real thing. Gumagawa ng... Akala mo anong ginagawa natin dito sa FTI? Ha? Okay, amo ka dikan FTI di sa Taguig. Amo na kadikan mag-isip ng mga produktong was. Yes, you go. Puntang USA. Now we have the link. Was nun. Was has been linked to the world. Amo ka di sasabi ko sa inyo ito sa website no, ang kuwing The Impossible Dream. Ano yun na. Hope mangyari. Importante nakapon na. Yes. Bago maganda pa man kita actually nakapon, pero The linkage is here. the linkage is already done. Ang kulang na sana is FDA approval, which is the next the next move. Ano ba ito? Kasi Ben,